Hi guys, welcome po ulit sa aking YouTube channel, Today PH. Ako nga po pala si Jello. So ngayon, kasi medyo tatanga-tanga tayo eh. Hindi ko napindot yung record. So, pasensya na matagal ako hindi nakagawa ng video. Kasi inintay ko pa yung aking set para mas maganda yung audio natin. Tsaka mas maganda yung paghawak natin ng cellphone. So, pasensya na sa aking mga subscribers. Mga 550 subscribers, kahit konti pa lang tayo ngayon, dadami din tayo, promise. So, dito ako sa bahay ng aking mother-in-law. And then, yun po yung misis ko. May kachat siyang iba. Yun guys, ito nga po yung ito yung aking pinabili sa Lazada sa Pilipinas. Kasi, wala pong Lazada dito sa Brunei. At napakapahal po ng mga item. So, bali nabuksan na siya kasi chinek nila sa Pinas. Then, pinadala dito sa akin ng mga kapatid ko. Si Mabet tsaka si Robel. Shoutout sa kanila. Salamat. And then, ito po yung yung mga accessories na binili ko. Gorilla Pad, Boya mic na BYMM1, and then ball head. So, unahin po natin na unbox is yung hindi siya unbox pala, unplastic. So, ito yung ating Gorilla Pad. Yan. Gorilla Pad. So, yun, hindi ko siya napansin. Meron na pala siyang ball head, so kahit di na natin to kailangan, pero gagamitin pa rin natin siya kasi yung quality ng ating Gorilla Pad is hindi siya gaano maganda. Parang class A lang siya. So, baka madaling masira. So, mas okay na rin na may gamit kayong ganito. Kasi ito, mas matibay ito eh. Bakal. So, ito is binili ko ng 149 pesos lang. Ang presyo niyan dito is $15. So, mas mura siya. So, tipid-tipid tayo kasi wala pa tayong sahod sa YouTube. Hindi pa tayo sumasahod. Bale, ito, libangan lang. So, pero pag sumahod tayo, di mas okay, di ba? So, ito ang gamit nito is, yan. Pwede mo siya itayo. Then, pwede mong ikabit sa mga puno-puno dyan. Mga bakal, ganun. Then, tip lang pala, ito nakakatulong din na maging stable yung video natin. Hindi man siya stabilizer pero stabilizer. Pero nakakatulong siya kasi yung weight tsaka yung distance sa phone is medyo malayo, tsaka yung weight na dadagdagan. So kung pasmado ka, medyo natutulungan niya na may stable yung video natin. Kumpara dun sa hawak mo lang na phone. Hawak mo lang siya na ganun mo lang siya. So yun po yung kagandahan ng may ganito. Tsaka yung distance, mas maganda yung distance, mas malayo. Hindi kita yung mga natin, mga pimple natin. So yan. May kasama na pala siyang holder. Holder niya, may free na rin. Then ito yung ating ball head. Ball head. Yan. Kita nyo, bakal siya. So, mas matibay. Mas matibay siya. Bale, ilagay mo siya dito. So, pwede mo siyang itingala. Halimbawa, nagmo-montage ka. Pwede mo siyang ganyan. So, yun yung kagandahan ng may ball head. So, ito meron na rin siya pero parang hindi maganda yung quality. So, parang madaling masira. So, mas okay na yung may ganito. Ito na yung ginagamit mo kaysa dito sa nasa may Gorilla Pad. So, yan. And then, last natin na i-unbox is yung ating Boya mic. BYMM1.
para mas maganda yung mas clear yung ating boses, tsaka mas malakas. Mas dinig yung magandang boses nyo. Yan. Para dinig ng inyong mga boyfriend o kayong mga kabit yung inyong mga boses pag pinapanood yung video nyo sa YouTube. Yun, unbox natin. Bale, ito palang ball head is 150 din ang bili ko. 150 ba o 50 lang? Kalimutan ko na. So, yun. Ito po yung ating Boya Mic MM1. Ang laman sa loob is manual. And ano to? Ito yung manual niya pala. Ito warranty form yata. Receipt. Ito ba? 940 pesos lang. Gaganda na yung quality ng boses nyo. So ito po yung mic, shotgun mic. So may kasama na rin siyang dead cat. Ito yung windshield. Bale, sinasalan niya yung pumapasok na hangin para hindi maingay. So yun po yung gamit ng ating dead cat. Then yung kanyang holder ba tawag dito? Yan. Then may kasama siyang cord. Ito yung cord para sa cellphone. Yan, may siya. Meron siyang palatandaan. Hindi makita. Pangit yung camera natin. So ito para sa para sa SLR camera, mga DSLR. Then may kasama siyang pouch. So mapapansin mo sa pouch pa lang magandang klase na talaga yung ating Boya mic. Kasi hindi siya tinipid, maganda yung materials niya. Tsaka yung mic is bakal na siya talaga. Yun. So ito po yung ating mga binili sa Lazada. So ano pa ba? Oh, may nakalimutan ako. It was at this moment that he knew. He fucked up. Wala pala tayong F-mount. So yun ang problema natin ngayon. Wala tayong paglalagyan ng mic sa taas. Tingnan nyo naman. Just me yung marimar. Eto. So di bale gagawin natin ng paraan yan. Teka lang, may naisip ako. Babalik ako. So yun, nagbabalik na ulit ako. Nandito na, nakahanap ako ng solusyon sa ating problema. So wag niyo akong gagayahin kasi masyadong excited ba. Kaya nakalimutan ko yung yung F-mount tsaka bar mount. So ito po yung yung nakita ko. May nakita ko doon na flat na metal. So ito po yung gagamitin natin na ilagay dito para lagayan ng ating mic. So tignan natin kung gagana siya. Yan. Pwede na. Yan, then yung ating microphone. So ito, bale, ito yung niya. Dapat ipapasok siya pero may nakita ko dito may butas siya ba. Yun, ipapasok ko lang siya. Then, higpitan lang po natin.
Yan. So, okay din, no? Then, yung ating microphone, lagay natin. Huwag kang mapuputol. Yun, no? So, yun. Okay na. Try natin lagay yung phone. So, bali wala po akong binili palang yung ilaw. Kailangan din pala yun. So, masyado kasi tayong excited ba? Kaya kung ano-ano na yung mga pinabili, yung mga importante hindi na nakuha. Yun, oh. Okay ba? Bali, nasa baba yung niya. Nasa baba yung mic. So yun, ito po yung aking hindi siya kompleto pero okay na rin siya. I-review natin yung mic sa susunod na vlog na lang siguro kasi masyado na mahaba to. Baka ma-boring na kayo. Alam mo naman na baka gusto nyo pang tawagan yung boyfriend nyo o yung girlfriend nyo. Kaya puputulin na natin ito ng maaga. Gagawa na lang ako ng video para sa ating mic. Ng tutorial. Review para sa Boya Mic MM1. So yan. Ito po yung aking simpleng setup. Yan. Okay ba? Mukha na bang So yan, bali, kompleto na. Kahit walang bar mount, diskartehan lang talaga. Pilipino tayo eh, ganun naman tayo eh. Magaling tayo dumiskarte. So yan, okay na. And sana nagustuhan nyo po yung video. Pasensya na kung matagal akong hindi naka-upload sa aking mga subscribers. 550 na kayo. Maraming salamat sa suporta. And sana patuloy nyo pa akong suportahan, sabi ng aking hipag. And sana, promise, dadami din tayo sa future. And yun. Hanggang dito na lang. Ako nga po pala si Jello. And huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel, si Doy PH. And paki-like na rin yung video kung nagustuhan nyo man o hindi. And yun, comment na rin kung may mga suggestion pa and kung may mga tanong kayo at sasagutin po natin yan. So, yun, sana maging happy ang inyong araw and wala na, hindi ko na alam mo na sasabihin. Sige, bye-bye!